in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Good morning guys! Happy Saturday! Today's November 25 and etong dalagita ko, no? Etong baby ko, meron siyang dance lesson, 9 o'clock, and si Kuya, come here Kuya, alis to. Where are you going? Callum's birthday party. Yeah, so yung kanina, what do you call that party again? Paintball. So, see ya, enjoy! Malamig ngayon. So, hindi pa ako tapos maglagay tayo ng lip tint kasi ang putla-putla natin. Si Sak, alam niyo ba si Sak, si Holly, tsaka si Jan, natulog sila sa caravan. Si Kuya, tsaka ako dito sa bahay. Okay, put your socks on. Habang si Holly busy maglagay ng kanyang socks, ako naman, ayusin ko yung aking fest. And meron ako in-upload sa Reels. Kung hindi pa kayo naka-follow sa akin sa Instagram, follow me sa Instagram. Kasi meron akong mga Reels doon. Tapos sa Facebook, pinopost ko din siya. And TikTok, ChonaAndMyKids. Yun guys. So, ayusin lang natin tong ating. Kung hindi pa ako naligo kasi nagmamadali. Naligo naman tayo kahapon. Mamaya na lang tayo maligo. Hindi ako lang pag-walking. Okay. Dito na tayo sa Mount guys. Ayan si Holly. Ko pa ba? Ang aga-aga pa. It's not cold. It is cold. It's not that cold. It is cold. Bukas na yung Asian shop. Satid lang natin siya. Because today is Sunday. Saturday. Okay, go. Natin na natin si Holly. Ang ganda ng costume nila. Dito na pala ako sa car. Nagta-transfer lang ako ng file sa laptop. So, ang plano ko dapat, after ko ma-drop off si Holly dito sa dance lesson niya, pupunta ako ng marketplace para bumili ng pang Kris Kringle kasi si Holly gusto niya sumama. So sabi ko, dalhin ko na lang yung laptop kasi yung dance lesson ni Holly 1 hour and a half. So para walang sayang na oras, mag-transfer tayo and then mag-e-edit. And kagabi nag-edit ako guys kasi ilang araw tayo walang vlog nung nagpunta tayo ng Melbourne. So kahit pag napag daw kagabi nag-edit talaga ako and kahit nantok tinapos ko. Then habang uploading siya natulog na ako. Then nagising ako 5:30. Then paggising ko pinublish ko siya. So, 5:30, mayroon tayong vlog kanina. So, wala akong oras sa pag-upload, guys. Kasi alam nyo naman, hindi ko kayang mag-schedule. Kaya, abang lang kayo sa Instagram kasi sinasabi ko naman kung nakapublic na yung ating vlog. And, yeah, etong araw na to at sa mga susunod na araw magiging busy tayo. Well, araw-araw naman tayo busy. But, magiging doble ang pagka-busy natin. Si Holly, mas busy pa yata siya sa akin. No, hindi. Busy si Holly. So, bukas lang ang pahinga ni Holly. Then, Monday, Tuesday, Wednesday, may practice siya. Then, Saturday, concert niya na. Tapos, ano pa ba? Yeah, so, mamaya, punta rin tayo ng coast. Tingnan natin kung ano mabibili natin para sa party. Yung hindi masisira. Then, yeah, yun yung aking ganap, guys. So, wala tayong sinasayang ng oras. Except ngayon, hindi naman to sayang. Kasi, nag-update lang ako sa inyo. So, yeah. And then si Jan, hindi siya nag-work. May gagawin din siya sa bahay. Then si Sak, nasa bahay. So, silang dalawang mag-ama doon. Magtutulungan. Tapos si Kuya, nasa party. So, busy ang aming pamilya na naman. Lagi kaming busy, pero happy. Diba? Ganun dapat. Busy but happy. So, tapusin ko lang muna to. Hopefully makatapos natin ito guys para maging updated yung vlog natin sa December. Finger cross. Nakapag-edit akong very light. Time is up para sundin na si Holly. Mahaba yung vlog so hindi ko alam kung tatapos ko yun today. So eto meron tayong note para sa kanyang concert. Anong gagawin natin sa kanyang buhok and makeup. We'll see Kmart or Big W. Dito tayo sa Asian store. Ayan, may mangga sila. Sweet savory. And dami ulit nilang veggies. Pero hindi natin yan bibilin ngayon. Dito tayo sa chemist. Hanap ako pa sa ating pang-exchange gift. Pero parang mayroon ako nakita para sa bahay.
Ayan, merong napupusuan si Holly dito na pangregalo niya. Meron siyang napili para sa kanyang kamunita. Kamunita-munito niya. Aha, not for her. Okay. Siya na pumipili. Okay. Ano pa? Ang cute ng mga nakukuha ni Holly para sa kanyang ka-Kris Kringle. Nice. I want all of these. You want all of them? For yourself? No, not. I just want this one. That's all I want. Oh, may gusto siya. Bilihan ko na lang siya later. Idagdag ko sa pang regalo ko sa kanya. Ito cute din, oh. How much is all of this? How much? I think more than 30 na yan. Kasi yung sa mga bata, 30 yung worth na pang Kris Kringle nila. Sa adult, $50. Gustong-gusto niya yung perfume. Kuha ko nitong isa para sa bahay at isa sa aking kamunita. Oh, dalawa na lang. Ay, sige. Dalawa na. Ang ganda pa ng box, oh. May candles din sila, oh. Pero ito yung diffuser ang kukunin natin. Okay, hold this, Baba. So, we will come back, okay? Ayan. May ano na dito. Pwede mo na siyang ipa-gift wrap. I'll do different paper for these. So Alright, that you know thanks. which is which. So I'll be doing two paper the same, but Okay. I'll tell you which is the lip Yes, gloss and please. which is the Yes, perfume. yes. Thank Fine. you. Thank you. Okay. Kain daw muna siya kasi, ano, no-worries. Anong oras na ba? Mag-alas 11 na ata. Is it 11? I don't know. Meron akong nakita dito along the, Kmart. The 24 palms. This one smells so good. This is Blanche? Is it Blanche? Yeah. So, do you have a physical store or? Oh yeah, it smells so good. How much the candle? The candle's $49.95. Oy, ang bango. But I like this one. Where did you get this from? The closest day you can get them from Spotlight. Spotlight? Okay. It's good. Alright, bumila ako dito ng candle at saka room spray. Ang bango ng Blanche. Is it Blanche? Lunch, yeah. Yes, the Blanche is really I like this one. good. Ang bango. Gusto kong makaharap ng ganito, guys. Nice. Okay. To the $89. You can see it. Okay, let's go. Thank you. Ayan yung shop niya, oh. Mayroon daw siya sa Instagram and Facebook. So, hot dog and banana milkshake yung pinakuha niya sa atin dito. So, Wendy's. Okay. Pasok tayo dito sa Best and Less. May nakuha sa Best and Less. Dito naman tayo sa Kmart. Ang daming tao ngayon dito sa Kmart. Kaya pala hirap kami makahanap ng parking. Kasi nandito sila lahat. Christmas shopping na sila. So, hanap lang tayo ng mga pangregalo sa mga bata. Kumuha na siya ng hindi yung cart. Basket. Is this? Oh, get this one, Baba. There's orange. I think blue is okay. This one. Who's that for? Secret. Kaya din tayo nito. Missy? Nice? I really want this now. Lahat ng kinukuha na yung gusto niya. Ang cute din. Kuha pa tayo isa. Ha? Okay, that one's fine. Oh, that's not yours. This is nice, no? I'll put this one there. Ang cute. Ah, here, there's more here. This size 6. Yeah. I think it's too much going on. I just want plain. How about this one? This one, Baba. What's that? If you want one of these to be a crop top, you can just get a size 1 and then they will turn out as a crop top. Very, very smart, Holly. Tingnan nyo yung size 3. You like that? Let me see. Where's the skirt? Here. Thanks. It's alright. Put that one. Let me see. Stop moving.
Ibalik natin to. Ayaw ni Holly ng size 6. Gusto niya size 5. Hanap tayong 5. Damay mo pa si Veronica. Si Veronica raw, 5 din. Kasi bigyan natin si Veronica. Wala na, that's it. No more 5. There's one more 5. Here. Get the other. I like this better than the pink one, Baba. Yes. Ang cute nito. Pang regalo natin. Elijah. Ano bang size ni Dudong? So, ibalik natin to kasi kulang ng isa. Wala na ibang size. So, eto na lang. Oops. Eto na lang. Kasi, merong mga sizes. Ang cute pa, oh. Dinosaur. No more? Hala, wala nang size. Size to na ganito. That's the size 1. Yeah, I got size 1. Ito na lang. Hang on. No, that's car. That's size 3. It's 3. Who's that one for? Secret. So, instead na dalawang Coke, kasi yun ang bili ni Johnny Boy, dalawang Coke na ganito, yung 30 pieces, kunin natin yung isa na, eto, Sunkiss, para may ibang flavor. Etong isa. Wait lang. Cart natin ay malapit nang mapuno. Ano pa lang yan? Mga drinks. Hindi pa tapos sa drinks. Kuha pa tayo ng iba. Yung fruit box para sa mga bata. Kuha din tayong Sprite, Mountain Dew. Tapos, ano pa ba? So, dalawa. So, ito yung fruit box para sa mga bata. Kuha tayong summer berries, pine orange. Ano pa ba? Ito, punch. And black carrot. So, yan na yung itsura ng ating cart. Nakuha ko na yung ibang drinks ng mga bata. Yung fruit box. So, meron silang iba-ibang flavor dito. What's that? The pineapple? Okay na tayo dito sa mga nakuha natin. Ayan na yung itsura ng ating cart. Diba? Halos talaga to, lahat drinks. Yung fruits nandun kay Holly, yung ibang, yeah, kunti lang fruits ang kinuha natin kasi babalik pa naman tayo dito this week. Okay, let's go baby. Siya raw ang maglalagay sa cashier. Yeah. Yes, except the big one. You alright? Okay. Good girl. Work your muscle, Baba. Ang bigat nito. You're good? Oops. Okay. And then the sibuyas, Baba. And the chicken. Okay, eto, nascan niya na to. Ginagay niya lang yung code. Hindi na natin siya ilalagay dito kasi mabigat kaya niyan. Okay. Okay, put that one there. This is heavy. Yes, because this is all the juice as well, right? Yeah. Okay, here.
I know, that's heavy. Thank you. Oh, this is heavy too. Chicken. Thank you. Oh, that's the yeah, that's the empty bottle. Alright, tapos na tayo. Bukas na ako mag-Baker's Delight or Monday kasi babalik pa naman tayo dito sa town kasi may dancing pa yan. Come on, Papa. Let's go. Your baby. Rocking your baby. Okay, let's go. Yung chicken. Nasaan yung chicken? Ayun. Kala ko naiwan natin. Oh, it smells so good. Okay, let's go, Papa. What's that? Wala sila, kuya. Ikaw na naman ang nakatoka dito, Holly. Ay, why it's not opening? Why my car is not opening? Alright. Come on, Baba. Nakasampa na siya dun, oh. I got caught, Wait, why you put it there? Ready? Yeah. Malulobat na ako. Wait, not ready. Yeah. Where's this one gonna go? Yes, all the way there. Okay? Yep. Wala. Nalobat na tayo. Bahay na kami. Nakatulog si Holly. Napalitan ko na yung battery and sila binabanan nila yung mga pinamili natin. Sak, can you please put this one there? I-end ko na yung vlog, guys, kasi mag-edit ako after kong ma-put away yung mga pinamili natin. I-put away natin. And ang ganda ng pagka-gift wrap ng ating mga yung binili natin dun sa pharmacist. Ayan, ang ganda, ang cute, oh. Yung manita ko, ang ganda ng pagka-balat ng kanyang regalo. And eto, sobrang Cloud9 yung brand ng ating diffuser. Maganda. Ay, maganda. Mabango. And yung pangregalo ni Holly, binalot sa magkaibang wrapper. And ang ganda din. Gift for Kris Kringle. And eto, ayan, may mga paribon, diba? So, yung iba, ako na magbabalot. Kasi hindi natin yung binili sa sa Kems. And eto, ang bango nito. Nabudol ako dun sa pagpunta natin ng bago kumain si Holly. Eto, ang bango nito. Pang spray sa bahay. And then yung candle. Ang bango. Parehong scent yung kinuha ko kasi mabango. Eto, ilalagay ko to dito sa kitchen kasi yung scent niya is lemongrass and lime. Tapos, eto smells good. And eto, ang bango rin ng candle. Kasi yung kandila ko dun sa kitchen, kunti na lang yun. And meron pa pala akong kandila na from Ikoya. Hindi ko pa yun nagamit. Pero ito, ang bango. So, siguro gamitin ko to. Tapos, spray natin to. Kasi, para mabango ang bahay natin. So, i-end ko na yung vlog. Kasi gusto kong mag-edit after kong mag-put away. Then, yung dinner namin is simpleng chicken lang. Si Jan, nagsasawa na raw siya sa chicken. Anong gagawin ko? Wala na tayong oras magluto. 3:30 na. You want tea now? Gutom na raw siya. 3:30 na. So, kakain na si Sak. So, yeah, yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Bye. Good night. Good night. Bye, guys. Antok yun.